Okay guys, first of all, gusto namin magpasalamat sa lahat ng sumuporta, sa lahat ng nag-subscribe, sa lahat ng nag-like, share, and watch sa aming the channel. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much sa lahat. Ayun ay magluto kami ng pancit. Kasi pag may pancit daw, pangpadami pa rin. Pagpadami daw ng subscriber yan. Pagpaba ng buhay. Pagpaba ng guys ng Divine.